Lura ba may kisila? Ano ba mga tino na? Manglan kaya bupudo na. Oh, singna ba kaya ng hadna? Hanggat nagliba na harang singgida mo. Ano ba manglan ba? Arang ba masay mga luloy na na? Sa laglit siya ang ukap. Sa laglit siya ang ukap. Sa laglit siya ang ukap. Ay, ha! Sa laglit siya ang ukap. Ho, ha! Sa laglit siya ang ukap. Ay, ha! Sa laglit siya ang ukap. Ho, ha! Apit pajarasing konjin duna imanay lagi ngechat kita